The Humble Business Tycoon Kabanata 101 isa Pagkatapos panoorin ang live na broadcast sa Glit, umalis si Kenneth Wu sa platform at ibababa na sana ang kanyang mobile phone para ipaalala sa WeChat Moments ang mga bagong development. Nang buksan ko ang circle of friends at nakita ko ang post ni Miss Rebecca Chen, nagre-reklamo tungkol sa kanyang mahinang mga marka sa kanyang bagong libro, at siya ay labis na nanlumo. Si Miss Chen gay isang netizen na idinagdag niya sa freshman group. After a brief chat before, hindi niya akalain na nagsusulat din pala ng libro ang babaeng ito. Hindi ko maiwasang mag sa link para buksan ang aklat, at nalaman kong ang nilalaman ng aklat na ito ay may kinikilingan sa entity at kabilang sa isang angkop na nobela. Gayunpaman, ang wika ng aklat na ito ay matalino at matatas, at ang teksto ay mayaman at makulay, lalo na ang pamamaraan ng pagsasalaysay ay napakakakaiba. Matapos basahin ito ng ilang sandali, nakita ko na ang nilalaman ng nobela ay talagang kaakit-akit, at mabilis akong nahuhulog dito. Lalo na ang mga pakulo ng sadomasochism ay nagdulot sa kanya ng malalim na impeksyon, at ang kanyang mga eye socket ay unti-unting nabasa. Matapos basahin ang sampu-sampung libong salita ng sunod-sunod, nakabawi si Kenneth Wu. Matapos kumpirmahin na ito ay isang magandang libro, hindi niya maiwasang mag-iwan ng mensahe kay Rebecca Cheng sa Circle of Friends, napakaganda ng iyong libro, huwag sumuko. Sa loob ng dalawang minuto ng pag-iwan ng mensahe, natanggap ko ang tugon ni Miss Chen, salamat sa iyong paghihikayat, ngunit ang aklat na ito ay napakapopular para magpatuloy. Kung susuko ka ngayon, siguradong magsisika sa huli. Mabilis na sumagot si Kenneth Wu. Siya ngayon ay natatakot na si Rebecca Chen ay sumuko at ang isang magandang libro ay mahuhulog. Iyan ay talagang isang kahihiyan. Sa pagkakataong ito ay natanggap ko ang tugon ni Miss Cheng nang wala pang isang minuto. Salamat pa rin, ngunit sa mababang kasikatan, talagang hindi ako makahanap ng dahilan upang magpatuloy. Maaari kong ikalat ang iyong libro at gawing nangungunang listahan ng bagong libro ang iyong libro. Wika ni Kenneth Tumugon si Rebecca Chengs sinabing, salamat sa iyong pag-aliw, alam kong hindi ito posible. Hindi sumagot si Kenneth Wu sa mensahe, ngunit nag-click muli sa link sa libro at pumasok sa homepage ng website ng nobela. Sinuri ko ang listahan ng website, pagkatapos ay nag-top up ng 500,000 book coins, at direktang tumulong sa libro ni Miss Rebecca Chen, nagantimpalaan ang 500,000 book coins, at inilagay ang aklat na iyon sa listahan, na nasa ikawalo sa listahan ng bagong libro. Ang limandaang libo na ito ay wala lang kay Kenneth Hook, ngunit ito ay isang nagliligtas buhay na dayami para kay Miss Rebecca. Ang limandaang libo na ito ay magpapahintulot sa aklat ni Rebecca Cheng na makapasok sa listahan, pataasin ang rate ng pagkakalantad, at hayaan ang mas maraming mambabasa na makakita ng magandang aklat na ito. Ayaw ni Kenneth na may baon ang magagandang libro, kaya pinili niyang gamitin ang paraang ito para matulungan ang may akda. Napatunayan ng mga katotohanan na tama ang pananaw ni Kenneth Wu. Ito ay talagang isang magandang libro. Matapos lumabas ang libro sa listahan, nadagdagan ang pagkakalantad nito at ang katanyagan nito ay mabilis ding lumalago. Tulad ng palihim niyang ipinagmamalaki ang aklat, nakatanggap siya ng pribadong mensahe mula kay Rebecca Chen. Buksan ang mensahe at tingnan ang sumusunod na nilalaman, ngayon lang nagbigay ng reward na limandaang libo ang isang mambabasa na nagngangalang Brother Ken. Hindi ba't ikaw ang kuya Ken? Oo, ako ito. Hindi na kailangang itago ito ni Kenneth Wu, at direktang ibinalik ang impormasyon. OMG! Nagpadala si Miss Rebecca ng ilang tandang padamdam at pagkatapos ay sunod-sunod na pagpapahayag ng pananibik at pagluha. Sa pamamagitan ng screen, mararamdaman mo kung gaano kasabik si Miss Rebecca sa oras na ito at maaaring tumibok ng malakas ang kanyang puso. Pagkaraan ng ilang sandali, nagpadala ng mensahe si Miss Rebecca, O oh, aking Diyos, aking Diyos, aking Diyos, bakit mo ako binibigyan ng kalahating milyon na gantimpala ng sabay-sabay? Sobra na ito, tama. Napakahalaga ng iyong libro. Ang limang daang libo ay isang pagkilala lamang sa iyong libro. Nakakatulong din ito sa iyo na makapasok sa listahan at nagpapataas ng exposure ng iyong libro. Ibinalik ni Kenneth ang ganoong mensahe sa kabilang partido. Ang limang daang libo ay talagang hindi nararapat na banggitin sa kanya ngayon. Gusto lang niyang gamitin ang kaunting pera na ito para baguhin ang kapalaran ng libro. Dahil ito ay isang magandang gawa, dapat itong makita ng mas maraming tao. Salamat, salamat talaga, hindi pa ako nakatanggap ng ganito kar aming pabuya noon, at naiyak ako sa tuwa. Matapos ipadala ni Miss Rebecca ang mensaheng ito, nagpadala siya ng isang daloy ng pananibik at luha. Hindi sabanggitin ang kanyang uri ng hindi kilalang maliit na may akda, kahit na ang isang sikat na may akda ay nakatagpo ng tulad ng isang lokal na malupit, natatakot ako na siya ay lalo na nasa nasasabik. Ang mga gantimpala na ito ay upang matulungan kang gumawa ng listahan at hayaan ang mas maraming tao na makakita nito. Kasabay nito, sana ay huwag kang sumuko, magsulat ng buong puso, at ipakita ang pinakamahusay na mga gawa sa lahat. Sumagot si Kenneth ng isang mensahe. Okay. Thank you for your encouragement and recognition of me. I will live up to your expectations and write the book well. Matapos ipadala ni Rebecca Cheng ang mensaheng ito, nagpadala siya ng isa pa, nga pala, hindi kami pamilyar, tulungan mo ako ano ang larawan. Ayokong magpapicture ng kahit ano, ayoko lang na lumubog ka at ang trabaho mo. Sagot ni Kenneth. Matapos gumastos ng kalahating milyon, hindi niya naisip na humingi ng anumang kapalit. Kung gusto mo talagang ibalik ito, hindi mo gagamitin ang pera para gantimpalaan ang mga nobela, ngunit gumawa ng iba pang mga pamumuhunan. Iba ka talaga. Tumugon si Rebecca Cheng sa ganong mensahe na may ilang nakangiting mukha sa likod niya. Magpahinga ka ng maaga. Kung nahihirapan ka sa pagsusulat ng libro, sabihin mo sa akin, baka matulungan kita. Sige, salamat ulit, napakaswerte kung nakilala kita, magandang gabi. Magandang gabi. Matapos ipadala ni Kenneth ang dalawang salitang ito, itinago niya ang telepono. Pagkatapos ay bumangon siya at pumasok sa pag-aaral, at nagsimulang mag-aral ng seryoso. Lasing ako at naantala ang pag-aaral ko kagabi. Kailangan kong mag-aral ng ilang oras ngayong gabi para makabawi sa huling gabi. Ang pag-aaral ay hindi natulog hanggang sa huli. Sa susunod na katapusan ng linggo, si Kenneth ay hindi pumasok sa paaralan. Pagkatapos kumain ng almusal sa labas, sumakay ako ng taxi papunta sa Sports Academy para pag-usapan ang practice match kasama ang Wushu Club ng Sports Academy. Nangako ako kay Miss Elena Guno na maglaro ng isang practice match sa Wushu Club ng Sports Academy. Ang pangunahing gawain ngayon ay humanap ng paraan para kumbansihin ang Wushu Club ng Sports Academy. Ang Sports Academy Wushu Club ay ang pinakamalaking martial arts club sa Luzhou, at ang clubhouse ay mas mahusay kaysa sa Gongda. Kumpleto ang mga pasilidad at kagamitan, at maraming miyembro. Ilang beses silang mas malakas kaysa sa Gongda Wushu Club. Ito ay hindi nakakagulat, pagkatapos ng lahat, ang Sports Academy ay isang espesyalidad sa lugar na ito, at ang paaralan ay tiyak na susuportahan ang mga Martial Arts Club. Pagdating ko sa Sports Institute, nalaman kong ang Martial Arts Club ay kumukuha ng mga bagong miyembro, at medyo marami ang nakapila para mag-apply. Naglakad si Kenneth Wu sa loob ng bulwagan, ngunit hinarang ng kanilang mga miyembro. Isa sa mga lalaking mahaba ang mukha ay sumigaw ng pandaraya, ikaw lang, isang mahinang hanggal na batang lalaki, maglakas loob na patayin ang linya. Kung gusto mong sumali sa club, kailangan mong pumila muna, at pumasa sa pagtatasa upang maging kwalipikado bilang isang miyembro. Malinaw, itinuring niya si Kenneth Wu bilang isang bagong miyembro na gustong sumali sa club. Pupunta ako sa presidente mo, Nakangiting paliwanag ni Kenneth Wu. Humph! Ngumuso ang lalaking may mahabang mukha at naiinip na sinabi, sa tingin mo ba ay may nakikita ang ating pangulo? May business meeting ako with your president. Bah! Humigop ng tubig sa lupa ang lalaking mahaba ang mukha at sarkastikong sinabi, you stupid boy, what business can you do? Sabihin mo lang, paano ko makikita ang presidente mo? Medyo naiinip din si Kenneth, ngunit hindi niya inaasahan na ang bawat miyembro ng komunidad ay magugulat. Mukhang spoiled ang mga tao sa Wushu Club ng Sports Academy. Halata namang mayabang at mayabang siya. Masama pa nga ang pagsasalita niya at walang nilalagay sa mga mata niya. Gusto mong makita ang ating pangulo. Bueno, pumunta ka at buhatin mo ang isang daang kilo na barbell at ipakikita ko ito sa iyo. Ang lalaking mahaba ang mukha ay sadyang nagpapahirap. Sa kanyang palagay, hindi kayang buhati ng isang mahinang tangang batang lalaki ang barbell kahit napilit niyang sinubukan. Kabanata isandaan at dalawa. Natuwa ang mga estudyanteng nakapila para magpalista, at lahat sila ay nagtipon-tipon upang makiisa sa kasiyahan, na tila gustong makitang napahiya si Kent Wu. Kinagat ni Kenneth ang kanyang mga labi at lumakad papunta sa barbell para magsagawa ng ilang warm-up exercises, hawak ng mahigpit ang barbell gamit ang dalawang kamay. Sa nawala ang kanyang ngiti, biglang gumamit ng puwersa ang kanyang mga braso at dahan ang hinawakan ang barbell mula sa lupa. Sa panahong ito, ang mga pangunahing kasanayan ay hindi na isagawa ng walang kabuluhan, ang ilalim na plato ay kalmado at matatag, ang mga braso ay matigas at malakas, at ang barbell ay hinawakan ng napakalakas, ang mga kalamnan ng mga braso ay tuwid. Nang makita ang tagpong ito, unti-unting nawala ang mga ngiti sa mga mukha ng mga estudyanteng orihinal na nanunuya sa kanila. Lahat sila ay nakatitig kay Kenneth Wu ng mahigpit na may hindi kapanipani walang mga mata. Maging ang ekspresyon ng lalaking may mahabang mukha ay naging exaggerated, at ang kanyang mga mata ay mas malaki kaysa sa isang bumbilya. Laking gulat ng lahat. Hindi niya akalain na ang tila mahinang utu-uto na batang lalaki sa kanyang harapan ay may lakas na humawak ng barbell ng ganoon kadali. Ang lahat ay naghihintay na makita ang susunod na pagtatanghal ni Kenneth Wu, hindi sigurado kung ang batang ito ay makakabuhat ng barbell. Kung tutuusin, ang barbell na ito ay tumitimbang ng higit sa isandaang kilo, at mahirap para sa mga ordinaryong tao na buhatin ito. Sa ilalim ng tingin ng lahat, biglang ginamit ni Kenneth ang kanyang mga braso at itinaas ang barbell ng may malakas na puwersa. Nagawa na ni Mr. Logan ang ganitong uri ng profesional na pagsasanay para sa kanya noon, para sa kanya, hindi ito isang problema. Nang makitang itinaas ni Kenneth ang barbell, nagkaroon ng maayos na tandang sa eksena, na ikinagulat ng pagkilos na ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mahina at mahina ang batang nasa harapan niya, ngunit hindi niya inaasahan na magkakaroon siya ng malakas na puwersa. Ang mga nanunood ay hindi maiwasang magpuri ng palihim, lahat sila ay nabigla sa kamay ni Kenneth, at sila ay pumalakpak at pumalakpak. Nanlaki din ang mata ng lalaking mahaba ang mukha sa hindi inaasahang pagkakataon. Nagulat din siya. Hindi niya inaasahan na mas malakas pa sa kanya ang mahinang batang nasa harapan niya. Sa oras na ito, ang mga mata ni Kenneth Wu ay higit na maingat, wala ng paghamak at paghamak noon, ngunit higit na paghanga. Boom! Inihagis ni Kenneth Wu ang barbell sa lupa at tinanong ang mahabang mukha na lalaki, "Itinaas ko ang barbell, karapat dapat ba akong makita ang iyong presidente ngayon?" "Oo naman." Paulit-ulit na tumango ang lalaking mahaba ang mukha at nag-please gesture, "Go, I will take you to see our president." Pagkasabi nito ay nauna siyang pumasok sa hall. Sinundan siya ni Kenneth Wu. Dumaan ang dalawa sa hall papunta sa practice room sa likod. Ang ganitong uri ng exercise room ay mas profesional, kasama ang lahat ng uri ng kagamitan dito, na makakatulong sa mga miyembro na magsagawa ng profesional na pagsasanay. Ang lalaking mahaba ang mukha ay pumasok sa practice room, itinuro ang isa sa maitim na lalaking naka-uniforme ng martial arts, ngumiti at nagpakilala, ito ang ating presidente na si Rodyard Ming. Kumusta, Pangulong Ming? Magalang na iniunat ni Kenneth Wu ang kanyang kanang kamay, at sabay tingin ng mabuti sa lalaking nagngangalang Mr. Rodyard Ming. Ang lalaki ay malaki, malakas, at sa unang tingin ay isang profesional na sinanay na master sa bahay. Maitim lang ang balat ng lalaking ito. Maliban sa kanyang mga ngipin, ang kanyang katawan ay itim sa lahat ng dako. Sa unang tingin, mukha siyang lalaking African, Sino ka? Sumulyap si Mr. Ming Kay Kenneth at nagtanong sa malamig na boses na walang ekspresyon. Ako ang presidente ng Wushu Club ng Gongda University, Kenneth Wu. Binawi ni Kenneth ang kanyang braso sa kahihiyan. Ang pagalit na ugali ng kabilang partido ay lihim siyang nalungkot. President. Medyo lumiwanag ang mga mata ni Mr. Ming Kay Kenneth. Matapos suriin ng mahabang panahon si Kenneth mula sa itaas hanggang sa ibaba, hindi niya napigil ang tumawa at sinabing, wala bang tao ang Universidad ng Agham at Teknolohiya mo? Paano mo mahahanap na ikaw ay isang walang kwentang presidente? Sa oras na ito, ang mahabang mukha na lalaki sa tabi niya ay nagmamadaling lumihis, President Ming, ang batang ito ay napakalakas, at madali niyang binuhat ang isang isandaang kilo na barbell. Ito ba? Naging seryoso ang ekspresyon ni Rodyard Ming. Hindi niya inaasahan na ang isang mahinang hanggal na bata ay makakabuhat ng isang daang kilo ng barbell. Mukhang may kakayanan ang batang ito, hindi lubos na walang silbi. Binigyan pa niya ng ilang sulyap si Kenneth at buong pagmamalaki na nagtanong, Anak, ikaw ang presidente ng Wushu Club ng Universidad ng Teknolohiya, huwag kang manatili sa iyong Universidad ng Teknolohiya. Bakit ka pumunta sa aming sports institute? Ang tono ng pananalita ni Rodyard Ming ay mayabang at mapagmataas sa sarili, at palaging may pakiramdam ng pagiging superior. Gusto naming maglaro ng practice match sa iyong sports academy. Si Kenneth ay masyadong tamad na magsalita ng walang kaparirecon at ipinaliwanag ang kanyang mga intensyon ng diretsyo sa punto. Ang galing mo talagang magbiro, Malamig na tumikim si Mr. Ming at walang awang inatake, tungkol sa iyong maliit na asosasyon tulad ng Gongda Wushu Club, hindi mo karapat dapat na magdala ng sapatos para sa amin. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para maglaro ng mga practice match sa amin? Ang iyong Physical Education Institute ay napakalakas, ngunit ang aming Universidad ng Teknolohiya ay hindi mahina. Sa aming mga mata, kayo ay mga baguhan. Inip na iwinagayway ni Rodyard Ming ang kanyang kamay pagkatapos sabihin ito, bilasan mo, huwag kang mag-aksaya ng oras dito, hinding-hindi makikipaglaro sa iyo ng aming sports academy. President Ming. Kinuha lang ni Kenneth Wu ang isang bank card mula sa kanyang bulsa, narito ang 300,000 yuan. Kung handa kang maglaro ng isang practice match sa amin, ang pera ay sa iyo. Matapos marinig ito, nagliwanag ang mata ng batang lalaki na may mahabang mukha, at tila interesadong interesado siya sa tatlundaang libo. Ngunit hindi ito saineryoso ni Rodyard Ming, at matigas na sumagot, masyado mong minamaliit ang aming martial arts club ng Sports Academy. Hindi naman kami kapos sa pera. Hindi mo kailangan ng pera, hindi ibig sabihin na hindi rin kailangan ng mga miyembro mo ng pera. Itinaas ni Kenneth siyang sa gilid ng kanyang bibig, at lumitaw ang isang masamang ngiti, maaari kung mahukay ang lahat ng iyong pangunahing puwersa at gawin kang walang laman na mga shell. Pagkatapos ay subukan mo. Bahagyang itinaas ni Mr. Ming ang kanyang ulo, na may kumpiyansa na tingin. Ang mga miyembro ng Uso Club ng Sports Academy ay sinanay niya ng mag-isa, at tapat sa kanya, at hinding-hindi siya ipagkanulo para sa ilang masamang pera. Higit pa rito, karaniwan niyang tinatrato ang mga miyembro na hindi manipis, masarap at masaya, at kahit na inilalabas ang mga miyembro upang kunin ang mga babae. Ang ganitong uri ng kapakanan ay hindi maibibigay ng mga pangkalahatang asosasyon, lalo pa ang maliliit na asosasyon ng Industrial University. Walang gustong pumunta. Okay, then I will try. Lumingon si Kenneth Wu sa lalaking may mahabang mukha at nakangiting nagtanong, bibigyan kita ng limampung libo, gusto mo bang pumunta sa ating Gongda Martial Arts Club? Oo, oo syempre gusto ko. Tuwang-tuwang tumango ang lalaking mahaba ang mukha ng marinig na kumikita siya. Sa kabaligtaran, si Rodyard Ming sa tabi niya, ang mukha niya agad naging mas pangit kaysa sa atay ng baboy ng marinig niya ito. Sa sandaling ito, ang kanyang malaking madilim na mukha ay puno ng galit. Hindi niya inaasahan na ang malaking mukha ay magtataksil sa kanya ng ganoon kabiles, at ngayon ay hindi na siya makapaghintay na umakyat at sakalin ng bata. Gayunpaman, naniniwala siyang isa lamang itong nakahiwalay na kababalaghan, at tiyak na hindi siya ipagkakanulo ng ibang mga miyembro. Pumunta at tanungin ang iyong mga senior member na may kakayahan ng higit sa isang taon, kung sino ang handang pumunta sa aming Gongda Wushu Club sa halagang 50,000 yuan. Ngumiti si Kenneth at sinabi sa lalaking may mahabang mukha, Sige, tatanungin ko ngayon. Ang lalaking mahaba ang mukha ay tila binili ni Kenneth, at tumakbo palabas pagkatapos sumagot. Kumpiyansa ng umiti si Mr. Ming at sinabing, mas mabuting iligtas mo ang probinsya, tapat sa akin ang aking mga miyembro, at hinding-hindi ipagkakanulo ang kanilang pananampalataya para sa iyong mabahong pera. President Ming, huwag mong sabihin ito ng masyadong maaga. Itinaas ni Kenneth ang sulok ng kanyang bibig, palaging nakangiti. Well, tingnan na lang natin Napahawak si Mr. Ming sa kanyang dibdib, laging may tiwala sa sarili. Siya ay gumugol ng maraming pagsisikap sa kanyang mga miyembro sa paglipas ng mga taon, at ang mga matatandang miyembro na iyon ay hindi kailanman magtataksil sa kanya. Kabanata 103 Hindi nagsalita si Kenneth Wu at tahimik na nakatayo doon at naghihintay. Wala pang isang saglit, nagmamadaling bumalik ang lalaking may mahabang mukha at nagulat kay Kenneth, mayroon kaming higit sa limampung makapangyarihang matatandang miyembro dito. Hanggat handa si Pangulong Kenneth na magbayad, handa silang pumunta sa iyong Gongda Wushu Club. Ang lalaking mahaba ang mukha ay tila itinuring si Kenneth bilang ang bagong master, nagsasalita ng mapagpakumbaba, at ang kanyang tono ay halatang nambobola. Muli, nang marinig ito, agad na bumagsak ang mukha ni Rodyard Ming. Nanlaki ang kanyang mga mata sa hindi makapaniwala, at nagtanong, sabihin mo ulit, willing ba talaga silang pumunta sa gongda wushu Club? Oo. The long face man nodded affirmatively, as long as you give the money, pupunta sila ngayon sa University of Technology. Ito. Napaawang ang bibig ni President Ming, puno ng galit ang mga mata. Gumastos siya ng napakaraming pera, gumugol ng napakaraming oras at maingat na pagsisikap upang linangin ang isang grupo ng mga may kakayahang lumang miyembro. Akala ko ay susundan siya ng mga miyembrong ito hanggang sa kamatayan, ngunit hindi niya inaasahan na ipagkanulo siya sa halagang 10-10,000 dolyar. Sa sandaling ito, sumabog ang kanyang galit at nagkaroon siya ng gana na pumatay. President Ming, Paano na, kailangan ko lang magbayad ng 50,000 yuan para matanggal ang iyong martial arts club, at gawin ka mula sa pinakamalakas na martial arts club sa Luzhou hanggang sa pinakamahina. Napangiti si Kenneth ng may pagmamalaki. Ikaw. Si Mr. Ming ay hindi makapagsalita ng mahabang panahon. Nagsumikap siya ng husto para sa lipunan, at hindi niya inaasahan na matatalo sa pera sa huli. Matapos magpigil ng mahabang panahon, hindi siya kumbinsido sa pag-atake, mayroon akong higit sa limampung matatandang miyembro dito, at bawat isa sa kanila ay nagbibigay sa kanila ng limampung libo, na nagkakahalaga ng higit sa dalawang milyon. Mayroon ka bang ganoon kalaking pera? Huwag kang mag-alala, hindi ako nagkukulang sa pera. Ang kaunting pera na ito ay parang katuwaan lang para sa akin. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth Wu, diretso niyang inilabas ang kanyang mobile phone at nagdial ng telephone banking. Mabilis na dumating ang isang voice prompt sa telepono, ang iyong balanse ay at 150 milyon. Nang marinig ang paalala ng balanse sa mobile phone, natigilan si President Ming. Hindi niya akalain na ang batang nasa harap niya ay isa pa ring sobrang yaman, mas mayaman sa kanya. Hindi ko talaga masabi paano magkakaroon siya ng napakaraming pera para sa isang batang hanggal na bata. Lalong tuwang-tuwa at masigasig ang lalaking mahaba ang mukha. Para sa kanyang mahihirap, hindi niya napigilan ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso nang malaman niyang mahigit isang bilyon ang barahan ng kalaban. Paralisado. Ang presidente niya nagngangalang Kenneth Wu sa kanyang harapan ay sadyang napakayaman, siya ay isang napakayaman na tayo. Ito ay isang maliit na bahagi lamang. Hindi sinasadya ni Kenneth na ipakita ang kanyang kayamanan, ngunit nais niyang ipaalam sa kabilang partido na siya ay may pera, at higit sa dalawang milyong yuan ang interes sa loob ng maliit na kalahating taon. Aaminin ko, mayaman ka talaga. Nagngangalit si President Ming sa ayaw, ano pa nga ba ang masasabi niya kapag nakilala niya ang isang napakayaman na lalaki? Sa aking lakas, walang kahirap-hirap na i-hollow out ang martial arts club ng Sports Academy mo. Itinikom ni Kenneth ang kanyang bibig at ibinaling ang kanyang ulo sa lalaking may mahabang mukha at sinabing, pumunta ka at tulungan mo ako dito. Tandaan, hindi ako kapos sa pera. Oo, o, gagawin ko ngayon. Masiglang tumango ang lalaking mahaba ang mukha, tumibok ng husto ang kanyang nasa sabik na puso. Itinuturing niya ngayon ang kanyang sarili bilang subordinate ni Kenneth Wu. Ang pag-iisip ng pagsunod sa gayong master ng pagdaraya ay labis akong nasa sabik. At marami pang iba. Nang makitang gusto ni Kenneth na maglaro ng totoo, nagmamadaling huminto si Rodyard Yardning, President Wu, nakakatamad para sa iyo na maglaro ng ganito. Masyadong maraming oras at effort ang inilaan niya sa Martial Arts Club na pinaghirapan niyang itayo, pero ayaw niyang bumagsak ng ganito ang Martial Arts Club. Sa ngayon, kahinaan lang ang naipapakita niya, pati ang kanyang titulo ay nagbago na. President Ming, naging magalang ako sa iyo mula nang pumunta ako dito para makipag-ayos tungkol sa laban sa pagsasanay, ngunit ano ang iyong saloobin sa akin? Tanong pabalik ni Kenneth. Sa totoo lang, naiinis siya sa superior at mapanghamon na ugali ni President Ming. Kung sa simula pa lang ay madali siyang kausapin at talakayin, imposibleng magkagulo siya para sirain ang martial arts club ng institute. Pagkatapos ng lahat, wala siyang sama ng loob sa Sports Academy Wushu Club, at wala rin siyang hinanakit kay Mr. Ming. Sorry, I apologize for my early attitude tayo. Napilitan si Mr. Ming na humingi ng tawad ng walang magawa. Hindi pa siya naglagay ng kahit anong martial arts club sa kanyang mga mata noon, ngunit hindi niya inaasahan na sa pagkakataong ito, naglamang siya sa presidente ng pinakamahinang martial arts club sa Luzhou. Buti na lang at wala ang mga miyembro, kung hindi, kailangan nilang tumawa ng malakas. Gayon Gayunpaman, talagang malupit si Pangulong Kenneth, at agad niyang kinurot ang kanyang malambot na tali, na naging dahilan upang hindi siya makalaban. Matagal ng mali iyon. Napangiti si Kenneth na may kasiyahan at muling bumalik sa paksa. Ngayon, ipagpatuloy natin ang pagtalakay sa practice game. Okay, ipinapangako kung maglalaro ako ng isang practice match sa iyong Gongda Wushu Club. Wala nang mapupuntahan pa si Mr. Ming, kaya kailangan niyang kumagat ng bala at pumayag. Kung hindi siya papayag, sisirain ni Kenneth Wu ang Martial Arts Club ng Sports Academy sa simple at bastos na paraan. Sino ang makakatiis nito? Talagang reasonable si President Ming. Itinaas ni Kenneth ang gilid ng kanyang bibig at ang kanyang ngiti ay partikular na maliwanag. Sa simula pa lang, hindi ko na inisip ang buong Martial Arts Club. Naghukay lang siya ng hukay para mahulog si Pangulong Ming sa isang bitag, at sa wakas ay natalo niya ang linya ng depensa ni President Ming Hakbang-Hakbang, na ginawa siyang talunin ng walang laban. Nangako akong maglalaro ng isang practice match sa iyong Gongda Wushu Club, ngunit kailangan mo ring mangako ng isang kondisyon. Anong kondisyon? Kahit anong oras, hindi mo mahuhukay ang mga miyembro ng Martial Arts Club namin. Okay, wala akong opinyon. Sumangayon si Kenneth. Kung talagang gusto niyang maghukay ng mga tao, natural na mababa ang tingin sa kanila ng mga miyembro ng Sports Academy. Kung gusto nilang maghukay, gagastos sila ng malaking pera para maghukay ng mga top masters. Ngunit ito ay ganap na hindi kailangan sa ngayon. But I said the ugly thing ahead. Very strong ang martial arts club natin overall. Paglalaro ng practice matches siguradong aabusuhin ka. Don't say we bully the week at that time. Magiliw na paalala ni Mr. Ming. As long as you have the ability, then abuse them hard, hindi kami takot matalo. Mabuti naman. Ang mga mata ni Mr. Ming ay kumislap sa isang mabangis na popa. Sa totoo lang, nais niyang pangunahan ang kanyang mga miyembro sa malupit na Gong Da Wushu Club upang maibsan ang kanyang galit. Sa lakas ng Martial Arts Club ng kanilang Sports Academy, ang pagnanais na abusuhin ang isang sports student sa National University of Technology ay kasing dali ng pagtapak ng langgam. Ayan! Maglalaro tayo ng practice match ngayong linggo. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth, tumalikod siya at naglakad palabas ng practice room. Iniwan si Mr. Ming na nakatunganga mag-isa. Paglabas na paglabas niya ng martial arts gym, hinabol siya ng mahabang mukha, President Wu, pwede mo ba akong isama sa Gongda Martial Arts Club mo? Matapos malaman na si Kenneth ay isang napakayaman, gusto niyang akyatin ang malaking punong ito at tiyak na marami siyang makukuhang benepisyo. Hindi. Desididong tumanggi si Kenneth. Bakit hindi? Dahil ipinangako ko kay Pangulong Ming na hindi maghuhukay ng sinuman mula rito, kasama ka. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth, tumalikod siya at naglakad ng umalis. Natural na mababa ang tingin niya sa mahaba ang mukha na batang lalaki, ang batang ito ay pupunta sa init, ang pananatili sa paligid ay isang nakatagong panganib lamang. Sa sandaling lumabas ako ng Martial Arts Club, nakatanggap ako ng tawag mula kay Catherine Huang. Bad boy? Nasaan ka? Ah! Oh. Nang marinig ang pangalang ito, bahagyang natigilan si Kenneth, paano siya naging bad boy? Kabanata 104 Biglang naalala na sa huling pagkakataong hindi sinasadyang matamba si Miss Catherine huwang nang umakyat siya sa hagdan, inabot niya ang katawan ni Miss Catherine upang suportahan at nahawakan ang maling lugar. Grabe talaga yung catch na yon. Pagkatapos ng bahagyang pagkataranta, nagmamadaling sumagot si Kenneth sa mobile phone, "Sister Cat, nasa gym ako ngayon, may gusto ka bang gawin sa akin?" "Hindi ba pwede, Ate?" Tanong pabalik ni Miss Catherine, medyo malambot at mapangahas sa kanyang tono. Siyempre hindi, lumabas ka na kumain kasama ang kapatid ko." Mabuti. Nais ni Kenneth na makahanap ng pagkakataon para pasalamatan si Sister Cat. Maaaring maging matagumpay ang larong God of War, salamat kay Ate Cat na hindi nagsawang nag-effort para i-promote ito. Tama rin na maghapunan. Matapos mag-isip sandali, nagtanong siya sa telepono, "Ano ang gustong kainin ni Sister Cat?" "Kumain ka ng hotpot." Bakit biglang naisipan ni Ate Cat na kumain ng hotpot? Matagal na akong hindi kumakain marami, gusto kong magtakaw. "Okay, then I will invite Sister Cat to eat hotpot." Asan si ate Kat, susundo na nakita? Ipinakita ni Kenneth ang maginoong kilos ng isang lalaki. Hotpot restaurant. Nasa hotpot restaurant ka na ba? Oo. Gusto ko talagang kumain ng hotpot, at pagkatapos ay tumakbo ako sa Shujo Hotpot City, at nalaman kong nakakainip talaga ang pagkain, kaya gusto kong maghanap ng kaibigan na makakasama ko. Sa kabilang dulo ng telepono, huminto si Catherine Huang, at pagkatapos ay nagsabi, ngunit ako, ikaw lang, isang kaibigan, na maaari lamang tumawag sa iyo. Sige, pupunta ako agad. Binaba ni Kenneth ang tawag at nagmamadaling pumunta sa Suzhou Hotpot City. Sa totoo lang, hindi niya maiwasang makiramay kay Sister Cat sa kanyang puso. Huwag mong tingnan ang mababaw at magandang tanawin ni Sister Cat, pero sa totoo lang, sobrang depressed siya sa loob. Minsan siya ay napapagod at inaantok, at wala man lang siyang kaibigan na makakachat. Pagdating niya sa Shuzhou Hotpot City, nakita niya si Catherine Huang na nakaupo sa isang maliit na pribadong silid na mag-isa, nakatingin sa mga sangkap ng hotpot. Darating pa kaya si Kenneth? Inilibot ni Miss Catherine ang kanyang mga mata nang makita niya si Kenneth, bahagyang nakangiti ang kanyang bibig. Karaniwan siyang mukhang isang libong milya ang layo. Sa harap lang ni Kenneth siyang ngingiti ng napakasaya. Paumanhin, may traffic jam sa kalsada. Paliwanag ni Kenneth at umupo sa tapat ng mesa. Bakit ang layo mo? Umupo ka dito. Itinuro ni Miss Catherine ang posisyon sa tabi niya at pilit na hinayla si Kenneth. Sino ang mag-aakala na ang napakagandang bituin ay hindi makikipag-usap sa ibang tao sa mga karaniwang araw, ngunit ngayon ay kailangan niyang gawin ang isang bagay kay Kenneth. Biglang kinaladkad si Kenneth para maupo sa tabi ni Miss Catherine. Naaamoy ang masarap na halimuyak sa malapitan, nakaramdam siya ng kaunting kaba na hindi maipaliwanag, nakaupo roon ng matigas na hindi ng ahas na gumalaw. Ewan ko ba kung bakit, sa harap ni ate Kat, hindi lang niya kayang bitawan, baka may kinalaman sa ugali ni ate ka. Off! Nang makita ang tulong ni Kenneth, hindi napigilan ni Catherine Huang na matawa ng direkta. Saglit na tumawa, hindi niya napigil ang magbiro, hindi tigres si ate, bakit takot na takot ka? Medyo mainit lang ang pakiramdam ko. Napalunok si Kenneth. Sa sobrang molestia ng isang maharlikang kapatid na babae ay talagang nakaramdam siya ng kawalan ng magawa. Hot naghubad ng damit. Sinundot ni Miss Catherine ang damit ni Kenneth, lamambot hanggang buto ang kanyang ngiti. Gustong gusto niyang asarin ang inosenteng batang ito, at napakasayan niyang makita ang batang lalaki na napakahiyain. Yung isa, Napakamot ng ulo si Kenneth, at inalis ang paksa, Sister Cat, anong gusto mong kainin, may ibibigay ako sa iyo. Gusto kitang kainin. Si Miss Katrina nagsuot ng kaakit-akit na poster eh, nakatingin ng diretsyo kay Kenneth. Tuwang-tuwa ito, parang diwata na kumakain ng mga tao nang hindi naglalabas ng buto. Ahem. Umubo si Kenneth ng ilang beses. Lutang talaga siya nang makatagpo siya ng ganoong babae. Sexy, mapang-akit, malamig at mahal. Ito ay simpleng kombinasyon ng Diablo at Josa. Kalimutan mo na, hindi kita aasarin. Kinagat ni Miss Catherine ang kanyang mga labi at sinenyasan ng waiter, bigyan mo ako ng kopya ng iyong mga natatanging katangian. Okay. Pagkasagot ng waiter ay dali-dali siyang nagayos ng maghain ng pagkain. Ilang sandali pa, napuno na ang mesa ng lahat ng klase ng seafood at side dishes. Inilagay ni Kenneth Wu ang karne sa caldero, pinakuluan ito saglit at dinampot para kay Catherine Huang, ate ka, kainin mo agad. Huwag kang magmukhang tanga, kumain ka na rin. Natapos magsalita si Miss Catherine at kumain ng walang prinsipyo. Dahil isa siyang public figure, kadalasan ay inaasikaso niya ang kanyang mga pagkain. Ngunit sa harap ni Kenneth, hindi mo kailangang mag-alala, maaari kang kumain ng karne at inumin, at huwag mag-alala na pagtawanan ng batang ito. Sister Kat, ang larong God of War ay maaaring maging matagumpay, salamat sa iyong tulong, iginagalang kita. Nagbuo si Kenneth ng dalawang baso ng beer at itinulak ang isa sa mga ito kay Miss Catherine. Ang iyong anak ay may utang sa kapatid na babae. Hinawakan ni Miss Catherine ang tasa ni Kenneth at uminom ng isang malaking subo ng beer. Sa totoo lang, ang dalawang larong ito ay nawala ang tulong ni Ate Katza. I promote sila. Paano ang bago mong larong God of War? Ito ay isang laro na binoo para sa mga lokal na tyrant. Ito ay may malakas na kakayahan upang makaakit ng ginto. Pagdating sa mga bagong laro, hindi maiwasan ni Kenneth ang lihim na pagmamalaki. Ang larong ito lamang ay kumita ng maraming pera, higit pa sa kabuuan ng mga kita ng lahat ng nakaraang proyekto. Halika, congratulations, at sana maging game tycoon ka sa lalong madaling panahon. Itinaas ni Miss Catherine ang kanyang baso at ngumiti. Salamat! Itinaas ni Kenneth ang kanyang baso at hinawakan si Miss Catherine, pagkatapos ay ininom ang lahat ng beer sa kanyang baso. Pagkatapos kong uminom ng beer, narinig ko ang gulo sa hall. Medyo malakas ang boses, parang alitan sa pagitan ng mga bisita. Lalakad na sana si Kenneth at isasara ang pinto ng pribadong silid, biglang nahagup ng kanyang mga mata ang ilang pamilyar na figure sa labas. Pamilya ito ng mayamang tiyuhin. Sila ang nagkaroon ng alitan sa mga bisita. Malamang, narito si Uncle Danny upang ipagdiwang ang kaarawan ni Hao Hao, at bilang isang resulta ay nagkaroon ng pagtatalo sa mga bisita sa susunod na mesa. Ate ka, maupo ka muna. May nakita akong kakilala ko, lalabas ako at tingnan. Pagkasabi nito ni Kenneth, mabilis siyang naglakad patungo kay Uncle Danny. Nang makitang nagkakaproblema ang pamilya ng kanyang Tio Rich, natural na hindi siya magiging pabaya. Mabilis siyang lumapit at nag-aalalang sinabi, Tito Rich at Gway, anong nangyari? Kenneth, nagkataon lang, nandito ka rin. Si Mang Dani ay ngumiti muna, pagkatapos ay lumubog ang kanyang mukha, at nagpaliwanag, kaarawan ni Haw-Haw ngayon. Dinala ko siya dito para sa hotpot. Nang hinitid ko siya sa katabing mesa at pagkaupo niya ay nabangga ko ang upuan, at sumigaw sila. Kaya humingi ako ng tawad. May nabunggo sila kaya dapat humingi sila ng tawad sayo. Nako, kalimutan mo na, kapag lumabas ka, mas mabuti ng marami kang pasensya kesa kulangin, kaya humingi na lang ako ng tawad sa kanila. Ngumiti si Mang Danilio at walang pakialam na sinabi. Pagkasabi nito ay tumalikod siya para humingi ng tawad sa dalawang bastos. Huwag! Hinawa ka ni Kenneth ang braso ni Mang Dani at pinigilan, wala kang ginawang mali, bakit ka hihingi ng tawad sa kanila? Kalimutan mo na lang Kenneth, magsorry na lang ako, kung humingi ako ng tawad, wala lang. Ayaw humingi ng paumanhin ni Mang Dani, ngunit ayaw niyang maprovoke ang dalawang gangster. Tito Dani, hindi ka dapat humingi ng tawad sa kanila. Hinawakan ni Kenneth ang braso ni Mang Dani at sinabi sa isang seryosong tono, kung hihingi ka ng tawad sa kanila ngayon, magiiwan ito ng anino kay Haw-Haw at makaramdam siya ng kababaan. Hindi ka maaaring humingi ng tawad para sa mga bata. Kabanata 105. Sa oras na ito, ang dalawang gangster ay naging naiinip, at itinuro ang ilong ni Mang Dani at hinimok, matanda, natigilan ka ba? Humingi ng tawad sa amin kaagad. Uminom ng alak ang dalawang gangster, halatang may konting pambubuli. Iniisip nila na ang mayaman at marangal na pamilya ay pawang mga tapat na tao, kaya't sila ay walang prinsipyo at sadyang nagdudulot ng gulo. Nasa tama si Tito Dani, bakit sila hihingi ng tawad sa iyo? Gumanti si Kenneth nang hindi nagpapakita ng kahinaan. Hindi niya kayang panoorin ang pamilya ng kanyang tiyo Dani na binubuli. Si Uncle Dani ang kinuha niyang driver. Kung nabuli siya ng ganitong gangster, hindi siya mawawala ng mukha. Little Harry boy, ano bang problema mo dito, lumabas ka. Inip na ikinaway ng dalawang asterisk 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 ang kanilang mga kamay, binabalaan si Kenneth na huwag maging maingay. Tumaas ang kilay ni Kenneth Wu, ako na ang bahala dito ngayon. May nakita na siyang mas malupit pa rito, lalo na ang dalawang punk. Naghahanap ka ng pampang, tama. Nagtaas ng manggas ang dalawang gangster at dahan daw ang humakbang palapit kay Kenneth. Nang makitang hindi maganda ang sitwasyon, nagmamadaling humakbang si Mang Danny para hikayatin si Kenneth. Kenneth, kalimutan mo na, hayaan mo na, hihingi ako ng tawad sa kanila. Ayaw niyang guluhin muli ni Kenneth ang kanyang pamilya. Ang pangunahing dahilan ay ayaw niyang magdulot ng gulo kay Kenneth. Tito Dan, ako na po ang bahala sa bagay na ito ngayon. Hinding hindi ko kayo hahayaan na humingi ng tawad sa dalawang bastos na ito. Sabi ni Kenneth sa napakatigas na tono. Maaari niyang baliwalain ang iba pang mga bagay, ngunit dapat niyang alagaan ito. Napaka-unscrupulous na ng kabilang partido kung wala kang pakialam. Siguradong sasakay ang dalawang gangster sa mayaman at tiyuhin para tae. I'm really sorry, ginawa na naman kita ng gulo. Si Danny Liu na personal driver ni Kenneth ay puno ng paghingi ng tawad. Ang pangunahing dahilan ay ang labis na pagtulong ni Kenneth sa kanilang pamilya at hindi niya alam kung paano siya babayaran. Tito Danny, huwag kang magsalita ng mga ganyan. Tumayo ka sa tabi at ipaubaya mo sa akin ang pag-aayos ng bagay na ito. Tinulungan ni Kenner si Mang Danny na tumayo sa likuran at tumangala sa dalawang gangster, sa tingin ko ay dapat akong humingi ng tawad sa mayaman at marangal na tiyuhin. Stupid boy, walang lugar para magsalita, bilasan mo. Pungo lang dalawang gangster na walang pasensya. Itanong mo lang, hindi ka ba makatwiran? We never talk about reason, we only talk about fists, kung sino ang matigas ang kamao, siya lang ang may rason. Matukoy. Siyempre naman. If you have the ability, you can fight with us. If you win, it will make sense. Yan ang sinabi mo. Hindi na kinaya ni Kenneth Kayat. Hinagis niya ang kanyang kamao sa isa sa mga gangster. Ang suntok na ito ay napakabilis at malakas, at direktang tumama sa dibdib ng maton, na paulit-ulit na sumisigaw. Kaagad pagkatapos, kinuha ni Kenneth Wu ang bote ng alak at ibinato ito sa isa pang gangster. Simple at maayos ang kanyang kuha, walang kahit katiting na katamarin. Nagkaroon ng isa pang hiyawan, at ang maton ay bumagsak sa sahig na parang putik na walang lakas para lumaban. Sa ganitong paraan, walang kahirap-hirap na binalingan ni Kenneth ang dalawa. Agad na kumulo ang eksena, at hindi naiwas ang mamangha ang mga bisita. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang tila mahinang hangal na batang lalaki, ay bumaril ng napakalakas at manibilis, na niya ang dalawang gangster sa dalawang galaw lamang. Sa sandaling ito, lahat ay tumingin sa mga mata ni Kenneth na halatang medyo nagulat. Nakuha! Itinaas ni Kenneth ang kanyang paa at tinapakan ang tiyan ng isa sa mga bastard. Hindi ka ba mahilig magsalita gamit ang iyong mga kamao? Ano ang nararamdaman mo? Ikaw. Sino ka? Nanginginig ang boses ng dalawang gangster. Sa sandaling ito, walang ganoong arrogant na nangingibabaw ngayon, halos kasing takot ng apo ng pagong. Hindi inaasahan ng dalawa na parang nanghihina at mahina ang batang nasa harapan nila, pero hindi nila akalain na ganito pala katigas ang mga pamamaraan. Dalawang galaw lang ang naging dahilan para wala silang magawa. Mabilis at mabangis ang dalawang galaw na kanina lang ay nahuli na sila bago pa sila nakaiwas. Hindi mahalaga kung sino ako, ang mahalaga ay ikaw. Pinaikit ni Kenneth ang kanyang mga mata at malamig na nagtanong, "Dapat ka bang humingi ng tawag ngayon?" "Okay, humihingi kami ng paumanhin." Kailangang umamin ng dalawang gangster. Na-encounter ang ganoong kahigpit na kalaban, maamin lang nila na malas sila. Nagaatubili na bumangon ang dalawang gangster sa lupa at yumuko kay Tito Danny Leo, paumanhin, nagkamali kami sa pagkakataong ito. Pinaliit ni Mang Dani ang kanyang takot na katawan, binabantayan ng mahigpit ang kanyang asawa at mga anak, at hindi na nagsalita pa. Roll! Itinaas ni Kenneth Wu ang kanyang paa at sinipa ang asno ng bastard, at naiinip na sumigaw, huwag mo na akong makitang muli. Oo! Dalawang takot na bastard ang mabilis na tumakas dito. Pagkaalis ng mga gangster ay unti-unting bumalik sa kalmado ang restaurant. Lumapit si Kenneth at tumingkayad sa lupa, hinimas ang malambot na pisngi ni Hao Hao, Hao Hao, ngayon ka lang ba natakot? Hindi, hindi natatakot si Hao Hao. Itinaas ni Hao Hao Leo ang kanyang ulo, nagpapanggap na isang malakas na ng ngiti. Ang galing talaga ni Hao Hao. Lalo nang nagustuhan ni Kenneth ang bata, at naglabas ng dalawang card mula sa kanyang bulsa at ibinigay ang mga ito. Ito ay isang VIP card para sa Toy City at Amusement Park. Maaari kang maglaro ng libre, at maaari kang bumili ng mga bagay bilang regalo para sa iyo. Maganda ba ang regalo sa kaarawan? Ginawa ito sa paraan ng kanyang pagdating, para lamang bigyan si Hao Hao bilang regalo sa kaarawan. Salamat, Kuya Kenneth. Itinaas ni Hao Hao ang kanyang ulo at sinulyapan ang kanyang ama bago lumapit para kunin ang dalawang card. Ang galing ni Hao Hao hinaplos ni Kenneth ang ulo ni How-how at sinabi kay Uncle Dan, "Pumunta ka sa pribadong silid, sabay nating ipagdiwang ang kaarawan ni How-how." "Salamat, Boss Wu, sa iyong kabutihan, dalhin natin si How-how sa ibang lugar." Nakangiting mungkahi ni Danny Leo. Pangunahin siyang natatakot na maapektuhan ang talakayan ni Kenneth Wu tungkol sa mga usapin sa negosyo. At ayon niyang gumasto si Boss Wu para kay How-how. Okay. Hindi ito pinilit ni Kenneth, at pilit na pinagsasama ang pamilya ng Mang Dani at si Miss Catherine Huang, ngunit labis silang napahiya. Boss Wu, salamat sa pagtulong mo sa amin. Ang asawa ni Mang Dani ay umuko kay Kenneth at ngumiti, kung gayon, mauna na tayo. Bago umalis, hindi ko nakalimutang sabihin kay Hao Hao, salamat, kapatid na Kenneth, at magpaalam sa iyong kapatid. Salamat, Kuya Kenneth, Paalam, Kuya. Parang nagpupunas ng pulot ang bibig ni Hao Hao at paulit-ulit na kumaway. Palam. Ikinaway ni Kenneth ang kanyang kamay. Pinagmamasdan ng pamilya ni Uncle Danny na lumalayo, pagkatapos ay naglabas siya ng ilang perang papel at iniabot sa may-ari ng hotpot restaurant, ito ay kabayaran para sa iyong restaurant, sapat na ba ang nakikita mo? Tama na, salamat boss. Kinuha ng may-ari ng hotpot restaurant ang mga banknotes at paulit-ulit na nagpasalamat, ngunit hindi niya maisara ang masayang bibig. Next time you encounter this kind of thing, hawakan mo ng maayos, huwag kang magpaapekto sa mood ng mga bisita. Pagkatapos sabihin ito ni Kenneth Wu, tumalikod siya at bumalik sa pribadong silid. Sa private room. Tinitigan ni Miss Catherine si Kenneth na parang antik nang hindi ko kumukurap. Lubhang hindi komportable si Kenneth sa hitsura nito, at nahihiyang hinawakan ang kanyang mukha, may dumiba sa mukha ko. Wala naman. Kung ganoon ano ang tinitingnan mo? Guwapo. Hinawakan ni Miss Catherine ang kanyang baba gamit ang kanyang kamay, at sinabing may seryosong ekspresyon, napakagwapo ng postura ng pakikipaglaban mo kanina. Ito ba? Hindi ko talaga nakita, lumaban ang liit mong katawan, pati ako natakot. Bahagyang nahuhumaling ang mga mata ni Catherine Huang. Ito ang unang pagkakataon na nakita ni Miss Catherine ang kakayahan ni Kenneth. Noong nakaraan, naramdaman ko lang na ang batang ito ay hindi maiwasang maging mahina, at tiyak na hindi siya masyadong may kakayahan. Ang nakita niya sa sarili niyang mga mata ngayon ay tumingin siya kay Kenneth ng may paghanga. Sa hindi inaasahan, ang isang mahinang brat ay lalaban ng mabangis at walang talo, gamit lamang ang dalawang trick para mapabagsak ang dalawang gangster. Nagsasanay ako ng chigong kamakailan, at nagpractice lang ako ng kaunting feather. Hindi naging kampante si Kenneth sa pagpapatamba sa dalawang gangster. Hindi naman sa sobrang lakas niya, pero masyadong mahina ang bully. Kung isang araw ay makakahabol kay Mr. Logan, kung gayon ito ay tinatawag na pang-aabuso. Gayon pa sa kanyang kasalukuyang lakas, hindi madaling maabutin si Logan, at kailangan niya ng patuloy na masipag na pagsasanay. Napakalakas ng feather, kung maisasanay mo, hindi ba't hindi magagapi sa mundo? Bulalas ni Miss Catherine Huang sa medyo pinalaking tono. Ganun lang kadali. Anyway, makapangyarihan ka talaga sa paningin ko, halika, I wish you a good result soon. Itinaas ni Catherine Huang ang kanyang baso at nakangiting. Sinabi, salamat. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng The Humble Business Tycoon. For more updates. Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.